Hey guys, so ito yung lock-on grips ng the project. Length nito is 130 mm ang length, and then dual lock na siya sa taas and then lock sa baba. Meron na rin siyang para ends na kasama. Tapos, anti-slip siya. So, makikita nyo yung mga ridges niya, yan yung texture niya. So, sure yan na hindi yan magsislip. Hindi yan aalpas sa hands nyo kapag kayo ay naka-aggressive mode kayo. And then, meron din siyang logo ng the project. Dalawa yan, left and right. Tapos, kung naghahanap kayo ng seat clamp, meron din tayo dito sa shop. This one is the project 30.0 seat clamp. Meron siyang the project na logo. And kung minimalist naman ang inyong setup, meron din tayo. This one is the CNC Slim. Kasi meron ding iba na naghahanap ng walang logo. Yan. So yun, 34.9 ang size po yun. Then, you can check out our site. Marami tayong ibang available sizes. So, it's bmxcyclecenter.com, or you can send us a DM. Pwede namin kayong i-shop assist. Okay, thank you guys!